Good day po sa inyong lahat mga bro at mga sis. DJ Tungsten po ulit para sa inyo. At sa video po natin ngayon, samahan nyo po kami sa aming rides. Mapunta po kami sa may St. Vincent Ferrer Bamboo Statue. At ito po ay matatagpuan sa may Barangay Bani, Bayambang, Pangasinan. Papakita ko po dyan sa ating screen. Ang St. Vincent Ferrer po ay may taas na 50.23 meters or equivalent po siya ng 164 feet and 9.56 inches. At noong April 5 po ng 2019 ay na-recognize siya ng Guinness World Record bilang the tallest bamboo sculpture of St. Vincent Ferrer sa buong mundo po yan. So dyan po kami pupunta mga bro. Papakita ko rin po dyan sa screen yung exact location niya, kung saan dito siya sa Pilipinas. So samahan nyo po kami mga bro sa aming biyahe. Tara na po. So mga bro, rides na po. Malasiki ba yung bang road tayo? Malasiki ba yung bang road? Malasiki ba yung bang? Doon muna tayo dadaan. Pag uwi sa San Carlos na lang tayo dadaan.
sorry ass DJ. You can get some. Hindi tayo lumapit doon. Oh, San Carlos na tayo dadan. San Carlos. Diretsuhin natin to. Managupan.
So ayan po mga bro, maraming salamat po sa pagsubaybay ninyo sa aming biyahe, sa pagbisita po namin kay St. Vincent Ferrer. Dito lang po yan sa may Barangay Bani, Bayambang, Pangasinan. At kung may nais po kayong itanong tungkol po sa video ito, maaari po lamang ay i-comment nyo na lang po dyan sa comment section sa baba. Kung nagustuhan nyo po ang video na to, paki-like and share na lang po. Sa mga hindi po nakakapag-subscribe sa ating channel, subscribe na rin po kayo. So hanggang dito na lang po mga bro at mga sis. Hanggang sa susunod po na ating video. Maraming salamat po. Thanks for watching and paalam.